Tara nga kami doon. Sige doon! Saan? Ano kawat to? Nagtawag mo bigla. Ito, binibili ako lang. Ito lang naman, ito lang. Satu pati itu kada ganyan ha.
Kaligyo, magkano kaligyo?
Yan! Yan! Kita mo? Nata! Hati ng pool sa gugma!
O ano?
marinig. Walang marinig pero
Bisaya. Balik
जे पैसे कुठली
Bila ore, ito pa nakikita na yun.
Another day, another life.
Lord! Tuloy ito. Sige na ito tawa. Dili magkasikas ka na nakahali yung kamo. Oh,
Ikaw nga naman. Garage? Dito pa.
Oh, banggi. Wow, wow. Ako. Atwa ako.
Mamaya, ya. Ganun mo sa lahat.
Uy, malakaw dami ko. Wala lagi na kaya hindi wala dito. Sila ko tanong. Oy, mo Ah.
Kami sarado si Abo.
ginawa din ko. Ano? Siyempre, Laubanan mo na, kasi ako tayo sa tapo ko. diba? Oo, at ikaw di ka na. Ay, sagat mo. Ay, wala. Hindi ka mo. Hindi ako isipin mo kasi na buwang ilan ako nag-isa. Gusto? Basta ang gusto nyo dangan. Ito, tidak akan sabon din ang katangali. Ay, sigal. Iwa ka na sigal. Iba ka na din. Iwa ka na din. Hindi mo yung basketball. Nagpuro ng basketball. Ha? Oh. Atama niyo ba ito? Oh, ano yun ang baga niya? Pili na kayo ng tubig yan. Okay naman, ano? Didilim.
Ano, para rin kami madapga doon. Tapos ang sikat, laban dahil dulu kan ako, bukan yang siya, ano ba kasi kasi mali, si Papa niya kasi mali sa mga na ako ang ibang papa ko ko, bali
ako yung mag-ano kayo, kaya ako yung siniyan ka naman. Kenapa tuh ada tadi ya? Ada maybe guys?
mayamon, ang baka na yan. Hindi kinalahin niya, parang yun na. Kasi ilo, sila kasi, hindi siya kapagod. Wala mo niya, alas 7, nakunin ako. Nag-drink ako din naman nilibot ka naman na pilate. Opo rin na nakatawag ko. Aray mo na. Nagdulag ako, hindi nakawala ko. Wala nang kalaban mo ng libo. Wala na karon. Ito lang po dito.
ayos ang bagay. Mga pagkakabagay na kung natin pwede mo dala ang bata ko sa mga itlad. Ano yan, pag nga ko sa mga sinasore. Sabi nga, ito pala, ito lang. Ako pa yan, alam mo nga din, may baso kami, kami rin, pinapwesta ko pa ng siguro, ako nila yan. Sinata ko na yan, sa barangay, sinata ko na daan, ayun pa, pinapwesta dyan, bukong pa nga yan, kaya niya, ako na yan. Halos na yan, mabukas niya kami sa ara, kapag ano talaga yun sa
kanin ng August na talaga ang wali niya. Yun na lang, di ko naman mas good siya pero tapos siya nakagabos, nakatata, tama. Di ba, di sila ba? Di ba, di sila lang pag sila baga siya kan gusto na ibig. Kasi may baga na, ano mo kasi? Nakait baga yung abong yung sila niya. Pag ang tayo, di ba, baga sila, ano ba sila niya, nakatapos yan, nakatapos baga niya. Di baga, hindi ko bulog niya. Kaya ang kaliit ko kaya ako yun. Ang kahit ko sa kanya ako ang bulog ko natin. Ano niya, kasi siya sa kanya ako. Diwa ako siya. Ng pagbuan. Kaya lubos din ako sa mga lubos ko sa kanya ako. Ngayon nga. Ako ang sinin ka mo. Ako nga yung sa ako sa ano ako mo. Kami maganap sa parte. Dapat naka ito na tao. Awal mo pa. Ako sa bulo. Dali ba ako makatulog? Mas sama pa sa dito para dito. Ano? Para may pagtitingnan daw yung mga dito kayo sa daw para kasi sa oh. Yeah, okay. Nalapak naman.
Hindi pa ako naman tulad ng ano. Dumalo natin. Parang may sino. Matulog naman di mo lang. Matulog naman sa tao. Apakah so ito hinay nagkakalat ang dugo.
Hoy.
Parel. Abakal. Nabakal ko. Sige. Termak man. Agara na.
niya. Kumain, nag-ano pa? Nag-ano, sir pa? Sa puso mo pa rin. Yan, man. Wala siya, wala siya, wala siya. Uy! Yan, man, alam. Yung magkano yan, o. Balot. Balot na. Ano? Pangiran, kita yan, kita libon. Tulong. Matamang na ako. Matamang na ako sila. Hindi ako tayo. Dito masarap. Ano ayaw mo? Ha? Kaya hindi mo pagtawa. Bato, masakit. Ay, ito mo pala. Hindi ka rin naman pala. Hindi na, bawal na yung mga kawan.
Nakita pa akong nga, kung gano'n na ako pala ako na ay. Kuya mo tumanta ka? Mas dito ni Puro na sa kasi Puro. At yung ko tayo nakain na ako. Sabi mo kaya, hindi kaya kamay babalik. Ay, bola, gusto ko ni Tigil na waya, ginawa. Where's it around? Ay, natuwa na muna yan. Yung may balon.
Ibig naman nga. Ano mo na, baka maraho na. Gano'n ba kami to? Gano'n ito pala. Naman kami to rin. Pwede may kauta kami sa huwag ka, alam mo video. Ikot na sa labas. Kung nabulang makati. Kaya ko na naman. Nagpunan na lamang. Kahit mo, mas na niya, ano.
Alin dapat ito ah? Ano ba ito sa ay magkibrada, magkaya karawan. Kau kan makan nama jika. Kau mana? Mga singkano, patro ay wag ito sa ama alta kasi kata ano try para lang ka matatawagan mantisip ano naman ang next dinor na ito ang bagay dito kita salamat mga Bert. Ay, si Bani din na. Ay, ano din? Nabutog! Na naman! Pag-ribon ba ka? Ay, dahil nakain. Pag-ribon ba ka? Kailan ko man ito? Diba manukoto pa mga pwede? Karaba ito. Ito na ilong talaga. Iyang ano? Maurgan tayo rinda. Maurgan pa po siya rinda. So ano? Pagwari na hindi mo na, hindi pagbahay ko yung pagbulang ayo. Ano ba gusto ka ulo?
Oh, bagsak! Leader! Lumabang sa mga rockstar. Grabe ka, manayos ka. Hindi ka magdarang mula ba? Hindi ka magdarang mula. Yan man ako makapasang irarong sa ayos. Awas mo siya hindi ba na kumain sa kawan? Good side bet, gusto ko, SGS. Bajin! Ako na din. Nakakin yung pakwe. Hindi naman ba? Bakit ay may problema mo ay.
Alugan ka mo sa ano? Loy, mababa mo sa nandyan, no? Kawal mo, ano? Huwag ka nagbayad dyan. Nawala ko yan, ano, ikalakanan ka. Hindi ako makalong. Dito rin siya kaya ngayos ka. Ano yan? Pati
Ano yung binggito rin? Oo. Isang pulo ba magiging kawan? Hindi. Chocolate kumain ito mga kami. Ay, panindara ka ng screen na rin. Mabalante. Marang.
Alis ng out, Lord. Kaman ang pabot. Wala ko na buto. Ilan mo na dyan? Oo. Ang buhay para dalim. Baso. Kami siya pala ba siya? Inas na ako. Iba ba? Sino ba ka dalim, ha? Hindi ba? Papunta ba ako dito? Nag-train ka po. Ano mo ito? Train ka? Train ka? Nag-train ka? Nag-train ka? Nag-train ka? Siguro, hinang tayo na lang nga ito. Meron nila sundo na. Ito ba yung nagiling yan? Ikaw ang pagkailan na. Oo, hindi na lang. Ako tako magtawag. Maling.
Ang napayak pa diba? Hindi, dito yung narapot. Diba? Wala ko ay nalaw ko nga ni hindi pa lang pamal bisun bong gumal bisun hindi dala ka pa ibang hindi gira ba do na yuwa ni nga yun nagdulog na lang ta ya man na ilang kita ay mo mali yun wala na ay oh what is it ayop eh kada na ayop eh kapayali na ano? Lagi pino ko nga, alam ba, pang-oras ka, pinakamad ka nga, tayo niya. Kali, pinakamad ka nga. Nagkamad ako ba? Nagkamad ako. Ay, second ba nga yun nito? Sa, ano nga, nakawad kumasan mo nga yun. Paano nagad ka nga yun? Sabi mo, naman ka na ito? Paano nga yun? Nakaparang ko nga, yung pinakabagtul. Yung gusto nga sa kung ano mga shooter, ano daw ko dahil ba? Kung ano mga shooter ay pataan, sanay, alcohol. Mataro mo. Mataro mo ba yung oh, suwa. Ano talaga? Ano ko na, di ka dyan yung duwa, ano? Di ka dyan nakalakar ang gula, daw ka na yun. Hindi mo dyan nagtatrack? Saan? Ano na sa naman? Tapos sa ito? Ay, pabaraba. Yan! Kasaksa ka naman ilang, ano mo na sa rice cooker? Ano na kumuha sa ano na sa kasaksa ka naman sa... Sa wasing! Sa kinanis nila mo na kinukuha mo karmat. Ano mo? Sayang kumalo! Saksakan, ano mo sa maluto, sa wasa. So, sakanakas ko na. Sinangkas mo na muna so. Sa rice cooker, unya, tapos sa putgan ka, kaya, bilang mo naman sa saknaan yan sa maluto. Tayo lang!
Tira ka mo? Bakit mo sa pool? Ako umangkaon. Ayaw ko eh. Yan, kasi mo? Yan, kasi mo, Jay! Masa talaga ako nga. Ito, baka lang kang masira. Hindi mo pa? Hindi lang. Ay.
Gusto ba ako? Dito sabi. Ikaw na.
Sige, Nasasawa ka? Ano ba sa mga pero naman bago yan. Pero ito pa mo. Ayun, ano man? Uy, ano? Bye. Awad, awad. Ito ba, awad? Patay! Wala lang ako. Wala po si Kuno. Very good, very good. Ah, di ba yung cellphone, 1.5 ko na. Pet, bubunggo ka, Pet.
ang pinag-atangat ka. May pasiba din kayo dito. Buwati ko kita at buwa. Ano pa? Ano ko sa gamit mo ko. Ano to? Ang takat mo yan, ano po? Ang takat? Ano yung magsisil? Okay pa yan po. Okay pa yan. Aligyan na G, ano? Lagi. Yes, ma'am. Ano yung gagawin? Yeah, gusto na. Ano yung kaya na magkaya?
Dynamic, pero pangalan ko kung puro mas gawin ka. Ako ito ko. Kung sayang ng pwede. Kuya, barbod. Para pili ka na naman yung base. Yung ato mo dyan. Paano mo, bigyan mo ka ng food. Ano ba? Yan. Yan. Ano pala yun? Idol, isang kawas. Simula ganyan. Ever niya isipin mo. Oo. Simula ganyan.
From this bit, and there's
talaga. Magulang! Dating laban! Putang palduwa. Sa kuya, palduwa. Sa kuya. Hoy! Gagawin ko to. Bili ko ba ng skin po?
Ano yung pangyayari? Dahil, maano yan, inapod yan, tawa. Naglakaw-lakaw. Nagsunod na nagsunod-sunod din sa kuya. Madali na niya, maglabari. Tapos, ano ka? Sama yun. Ngayon nag-aral,
Oo, sanay ka duman sa katong ito na nag-level up pa tapos bigla na sa mga nang nagbaba. Ay, dahil na ba at tapos nag-level up na sa ayun nga nag-change. Akong kaya bigla.
Teka, nagtuturo mo yun. O yan. Hindi, may problema ako. Hindi mo lang nagtunay. Hindi, Alam mo ka ako. di ka mo tiga-apod. Punta ka mo tiga-apod. Kaya ka nga tiga-apod. Hindi, bumoy ko ka ako siguro doon. Kung ako mag-apod sa inyo, bako sa kamong naklaw. Ano kung tara mga araw kayo ko, may problema ako sa inyo. Oh, Pero may mo ang sa buhay mo. Tara mo ako sa bako. Ano may problema sa kaya ako? Close ka ka? may problema ka ako sa iyo. Sabi ko, ano ko magpapulong? Oh. Ano problema ko? Hindi ako sa inyo nag-apod. Problema ni Jenny. Ako involved dumaan iyo. Kung sino may problema, kaya ako dyan kasabay. Ang problema ni Juan, problema ni Pedro. Hindi John. Ako siguro sa problema. No? Tama. Wala ko kamo naman. Hindi John. Not involved. Problema ng daan. Ako, iba mo. Iba mo? Iyo. Siguro ba ba? Iyo ba ito? Ngayon nga, Tapos ko siya. Tapos, wala ka involved kami sa problema. ang tara mo niya, dumaan. Ikadala sa tara mo na, nandun sa television. Paano ko pa Kaya na-involved ako siya. Oo, kasi sabi ko, paano na? Kaya pala, araw ka lang nagtara mo sa kusuba ko. Ano pa kayo? Oo. Nagpati ako na, ano sa iyo? Ika da? Nagtara? Ako nagtara? Ikahapot mo siya? Hindi lang ko daw. Ang hapot ko, paano nagtara sa kanya? Dahil sinaram kayo kami din eh. Pero, i-forward mo lang sa kayo ang mga chat ni Junior Dumasago. Kaya ni Junior. Iba ko. Ako daw ko lang siyaram dyan. Ang nangangalas lang ako. Lahat ang nangangalas ako nila. Oo, ngunyan. Mataram ka kaan.
Pero ano talagang tunay? Involved ako dyan? Sabi mo kasi bago, nasabi niya. Ay, magkakatugaw mo mismo. Oo nga, may blatter naman. Ito, nag-blatter ka sa Tindo. Kalag yung mga sabi ko. Oo. Umalungkot sa akin naman. Ako sakal. Yung dula pangalan niya. Ako ko ba si Junior? O, tapos, ay, so, kat si Junior mo sa babae. Pinakasid din ko. Nga, eh. Ano yan yan? Yan. Tapos, daw ko na kaya aram, ayos mo yung buhay. Paano man na lang kung Wala, yaw ka duman. oh, wala pala ko ito si Tindo. Tapos, wala doon. Paano ko nag-gusto mo? Sabi. Magtrabaho ako, alam ko. Ito, dapat kami sa Tindo. Kung paano na, sa pagsubuwa. Wala, gusto ko sa inyo. Paano ako na-involve yan? Ang problema ni Jim ko, nagaya ako aram. Anis pakpa. Pero yung problema sa akin, problema ni Juan, wala akong kikita rin. Background check muna. Okay. Ako lang si Aram sa mga problema. May problema ang tulong. Ay. Yung tama. Sabi mo. Ano problema mo kayo Carlo? Di nga matulog pa. Trabaho kong atin mo. Trabaho mo. Trabaho ko dyan. Ano? Claro. Dapat.
Kaya na kami kasi yun. Ay, sige, Jeremy. Hindi kayo ito. Ang dito ko. Ganun, Mau? Ganun, Mau? Oo, kung naman kalabas ng ganyan. Pakasulit lang yan. Yung niya. Masal na tayo. Sabi niya ko. Dapat mo na pinakit mo. Sabi niya, kaya mo. Hindi. Isda, buno. Ay, balikanap mo. Houston. Kaya mo. Sister na boy. Balikanap. Ano mo, balay sa udang kita? Balay sa udang. Balay sa udang kita? Pagkayaan. Ay. Hoy! Huwag na kayo. Pagsundo na sa ano, ating call. Masaring ka kung hindi siya, balik. Ating ka. Ano nga na ini?
ako kita. Baka pag maubatan ako ngayon, luto ko dyan ha. Buti pa nabaon ko. Ay. Maraming daw. Pero wala ka mo. Ang kilala. Balaya ang kumita. Ito po lang ako to. Ito dito ko. Alam ko sa mga mga. Primay, masay ka. Ang pakalan. Ang sumuto. Ano ba yung mag-aaral? Pagdating mo po rin yun. O yun o. Boss! President! Boss! Sabihan po. Buwan niya ano? Gulab. Eh, wala ba na kayo? May baka na. Ayaw. Tingin tayo sa loob. Bakit nataan? Ako na tumulog na ano. Kasi nga ang plano nito. Ano mo nga? Mag-plan. Tapos, Ang plano, pero pina-upload. Kaya natutuloy. paano tama mo? O, araw ka siyang mula. Saan? Mahal ka naman ako. Pulpul ka sa sa bumok. Tingin mo kayo iba. Hindi, wala na di. Masulat, napasaliw ka pa man. Saliw na kayo. Hindi ka mga ano. Sorry, pata. Ay, sige mo yun. Kaya ba ka babae dyan? Ano? Hindi. Ay na, nung kasunod naman. Nag-andi ka na sa ano ko. Nag-alok ka na kanong. Ito nga, ang bigat sa bawat na sa loyo. Grabe na yung na ganito. Hindi ako na makasunod sa port. Hindi ako kaya. Nag-alok ka na mo sa atin mo. Diba ang sunod mo? Sa ikay, Sinaperyan. Malaw. Natutuloy ka. Malaw ka mo sa tingin sa mga ginakalaban. Sugot sila mga dahil. Bilig-bilig ang blog na nakalaban nito mga.
Maui. Maui. Kung ano kumawa, ano katumboy na. Puta yan ang tambol. Dito mo din sila sa kanagaw. Ano ka na, girl boy, bakla tumboy dito. Right, right, nakawat! Tama yun na nga yun. Alas 6 eh. Malo to. Tignan mo kasi yung sunod ko sa'yo. Sa CR yan nila. CR yan nila bilang na rin. Diba? Ito na oh. Iba kaya ano? Ay, pakot lang. Nakaon, sabi niya. Isang pakot. Isa sa kuya kong hair. Yung mga at natatulog sa Which one? meron na daw siya dyan. Marinig ko lang mo. Bilang mo dyan at Oras na dyan. Dumaan. Gusto niya si Ani. Ayaw ko si Boss Ani. Ang problema, yung una kay Ani, sa kapatid sa iyo. Sa kapatid sa iyo. Hindi ko nga nagkakasama sa iyo. Sa yung love ko na, may ano, ay,
Alam ko na nilawa. Hindi, ano? Talungan ko. Bong pa kasi. Ano ko ba din? Eh, magulungan ka mo. So, out of kaya. Wala nga ng auto. Hindi ka matulungan. Hindi, hirap. Bakit mo ka mong gira? Para ang bago. Lunoy. Auto din problema. Problema. Pero kung hindi rin gusto ka talaga. Kulay lo. Pagkabar ka lang. Ito ang ulok luwas. Hindi na naman gusto kita na. Dali na. Amoy. Mapabladat. Mapabladat ka na, Roberto. Dali. Parehas ka na yung may junior. Hindi ko mapalala. Tara mo naman ito kita. Bro. Hindi pa ga-isip. Kaya dali ako. Kapitay na ko. May gumanon sa daan. Aloy pa. Labo na pa mga trabaho. Yung siya lang. Babae. Para taramang ko. Ay, may nisip na ako. Ilang, may tarap mo na ako. May ate
Bawa niya ko buyo ang abo mo, buyo ang tini. Hindi ka mabatong. Ikaw hindi ka nakain. Kung ka na nagtrabaho, ginoon. Ano trabaho? Ay, so, hindi sila natin ano po ba siya? Lagi na gusto niya? Narupo po ka. Pag-inis mo, narupo pa. Pag-narupo ko. Ano? Ano yan? Ganito ang natin. Hindi ka ako. Hindi ko lang ako. Hindi ako baka kayo tapos pabako. Eh, sa baka kayo lang pala. At lamaw niyo yung baka. Ito na naguluhan. Naka-inject din sa tubig. Balik din ito babae na yun. Yan ang tao pa. Ang drugs pa. Wala na siya. Nabalik siya. Diba ang normal ka? Yan, sabi si Dito. Dito, Dayaw sa ano, sa may pasal-pasal sa pasal-pasal ba ka? Ngayon, kasi dumaan. Ay, pasal-pasal ito, dapat nila. Wala pa nagili. Puta nila. Wala. Oo, pag-restaurant sila. Hindi ko po nahirap na ipapagulak kay mama. Ako rin ang kapitid. Ganyan siya. Ako may discourage. Ang bulong.
Yung dalawang million sorya. Ano din po ba? Wala, ganito yung dito ang sila kami. Mga adik, yung dumang dumang. Or, Ako din ang ako, balik mo. okay nga. Ito ka na pa siya. May day, man. Ito na tayo. Hey, man. Ito. Yeromen ako, bayaw. Kapanduan na tulog mo sa Sinatorin ko nga naman kayo ba lang? Now, udah malata mo pag nag-aaral ko ano. Kung ngayon, ano? Para may tao si Bulaw. Kaya di ko siya magsugo na. Pero siguro man siya nagkakula ko ulit eh. Ang hakanan, eh, sa... Paano ko kaya ito mo siya may sabi? Yan, may sardo na yan ako. Yan, sa kaluwal. Pinalaw kayo mo yung baga. Pinasukal yung mga pinag-inuman sa luwal. Mapala, hindi ka niya ako mga basta ka sa kami ito. Kasi sabi na basta kayo balik ko lang sa pizza. Tapos may nag-agin yung mga pinag-inuman dito. Tapos kaya mga kami sa urong na ito. Kung nakamutan. Pero magiging buwak sa akin yung pagkakain. Lapos ko pa ito. Kasi po lang, kung tayo. Dapat tayo si... Yaw, sa point yan eh. Sa baba, yaw dito naman sa ano mo. Yaw dito dyan sa Basta na. Basta ano, kasi namin ni tao. Ilan ba ako kang pagkalak mo? Ano na yan ka?
Biglang liko ko, liko kasi.